Hi Water Signs, Cancer Pisces and Scorpio, welcome po sa ating channel. At ito ay yung Daily Gabay Tarot Reading for November 21, 2023. Please be reminded that this is channel reading po, so maaari kayo makarelate o hindi. Just take what resonates kami ng reading na ito bilang gabay lamang. Balik po kayo dito bukas para sa ating Daily Gabay Tarot Reading. Please like, subscribe, and click bell button for notification para po updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gusto magpa-reading, maaari nyo pong makuhang link. Nasa description box po ito, message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirits guys, ano po yung mensahe or ano po yung aganap po? Spirits guys, ano po ang ganap po para kay Cancer Pisces and Scorpio ngayong November 21, 2023? Ano pa po, po ang ganap para po kay Cancer Pisces and Scorpio ngayong November 21, 2023? Ganap po para po kay Cancer Pisces and Scorpio ngayong November 21, 2023. Uh, sa araw nito, this is good luck po, this is all uh, good luck, fortune, good fortune, makareceive po kayo ng rewards, makareceive kayo ng opportunity, so this is your lucky day, nagkaroon ng success din dito, naging happy po kayo, nagkaroon ng hope sa inyong problema, ayun. This is also money, this is also money, and you're taking risk din po sa isang sitwasyon. So, this is a change in fortune. This is your lucky day. May dumating po na opportunity sa inyo. So, check nyo po. And this is called fortune rewards. Wow! Nagkaroon ng rewards kasi nan-recognize ka. Nagkaroon ng recognition. And sa... Nagkaroon ng hardship dito sa inyong buhay. Maybe nakaranas kayo ng challenges sa inyong buhay ngayon. And ingatan kasi may nakita kong argument po. May argument, may conflict, na nag-suffer kayo. Ayun. May nag-abuso sa inyo, galit kayo. You are in pain. So don't be kasi lucky day mo ngayon. May money dito, good fortune, opportunity din. Hmm. Mm, this is all about your business and career. May nakita akong growth dito kasi you are overwhelming. This is also wealth. Wealth. Finance. This is money. Wow. Siguro may... May nangabuso lang siguro sa inyo na nagkaroon na kayo na concern dito, nagalit kayo sa isang tao, or may galit sa inyo. Pero wag kayong mag, padala kasi, ayo, lucky day. Eto, nagkaroon ka ng opportunity. This is also wealth. Mm -hmm. Parang may concern kayo sa parents nyo ngayon. Or you're taking time to visit the government agency. Nagkaroon ng authority dito. Basta so, this is stable, steady ang yung career and money because nakadagap siguro kayo ng wealth or mana from your parents. This is your lucky day kasi nagkaroon ng rewards, opportunity, and money. You are taking risk din sa na binigyan na opportunity. Mag-ingat lang po kasi may ka-argument kayo dito na tao. Ayan, so let's proceed. Hingin tayo ng message. Parang kahapon din, no? May kaalitan kayo. Parang nakita ko yun. So, check nyo yung November 20, 2023 na na reading ko. Spirit Guides, mensahe nyo po para kay Cancer Pisces sa Scorpio ngayong November 21, 2023. Ayos natin. Ang sabi dito, be originality. Uh, blaze your own train. Maaaring naging creative kayo dito. Mensahe niyo po, spirits guys, para po kay Cancer Pisces and Scorpio Sa araw nito ngayong November 21, 2023 Raise your standards, originality and standard Maaring sa karyong niyo ito, sa trabaho niyo Mm -hmm. Spirits guys, ano po yung energy ngayon ni Cancer Pisces and Scorpio ngayong November 21, 2023? Clarification of this reverse card. Career and money, career and money po ni uh, Cancer Pisces and Scorpio ngayong November 21, 2023. Clarification po sa reverse card po, clarification po sa reverse card po. Career and money ni Cancer Pisces and Scorpio. Love and Romance, Love and Romance po ni Cancer Pisces and Scorpio, Self Love Partnership and Romance. Lumabas din ito sa inyo. Maaring November 2019 na yun. November 19, 20. Clarification po sa card na ito. By the way, water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. Uh, please visit our channel. Scroll down nyo lang po. Andun po yung December 20, December 2023. Monthly Gabay Tarot reading po natin. Mm -hmm. Andun po yung na, uh, scroll down nyo lang po sa channel. Mm, visit nyo lang po yung channel natin. Andun po yung separated video na Cancer, Pisces, and Scorpio. Maraming maraming salamat po. Sa araw na ito, ngayong November 21, 2023, uh, para po kay Cancer Pisces and Scorpio, may delay po na pangyayari. Uh, may delay, siguro may inaantay kayong kaperahan, so nagkaroon po ng delay sa araw na ito. May dumating na opportunity na hindi mo napansin. So, this is opportunity, right? And this is also the opportunity. So, may dumating na opportunity na hindi mo napansin. Hindi mo ito nakita dahil you are trying too hard or nasa the wrong direction ka. So, the universe ask you to loosen lose grip and relax. Mag-relax kayo. Mag-reconnect kayo sa inyong intuition. At mag-ask ka ng divine assistance. Kasi may dumating na opportunity na hindi mo na malayan or hindi mo napansin. So kung may naantay kayong pera, nagkaroon po ng delay dito. Maaring dumating na ngayon, yung delay na darating na pera or, tutu or tulong. Hmm. Maaring nangyari na ito or ayun, maaring nangyari na nag-delay na ito or dumating na yung delay na matagal mong inantay. Hmm. Uh, the clarification is uh, reverse card also. This is also delay. Hmm. Uh, dalawang card pa na po nagsabi na nagkaroon talaga ng delay sa inaantay mo na mensahe, pera, or uh, tao na tulong sa inyo. Hmm. disappointed kayo. Nagkaroon ng delay dito sa inyong plano. Nagkaroon din ng disconnections from a relationship or, or group of friends. Siguro it may be frustrating or disappointing pero kailangan mo itong magdaanan. Part ito na yung learning journey. So be still flexible and patient is what required at this time. So this is your lucky day. Baka dumating na yung delay po. Kasi may delay dito, 1 and 2. Baka nagkaroon ng delay ngayon. Or yung delay na isang bagay o isang tulong o isang tao dumating na ngayon araw na ito. Sa buhay, kaperahan, at sa karera. This is a reverse card also. Nagkaroon ng hesitation. Mm -hmm. May kasamahan po kayo dito na matigas ang ulo. Very obsessive. Very obsessive, matigas ang ulo. Maaring ikaw ito, or maaring yung kasamahan mo. Naging obsessive din. Nawalan kayo ng ganas sa inyong trabaho. Nawalan kayo ng ganas sa inyong kaperahan. Kasi nagkaroon na naman ng delay, 1, 2, 3, delay talaga. Sa mga nagaantay ngayon na nagkaroon ng delay, kailangan habaan ng pasensya. Nagkaroon ng delay, nagkaroon ng hesitation to take an action. Hmm, nakikita ko talaga dito nagkaroon ng unhealthy relationship sa inyong co-worker or hindi na kayo masaya sa inyong trabaho. Nakikita ko dito, deception ito, may argument. Baka may kaalitan ka dito sa inyong katrabaho or customer or client. So again, maaring yung delay dumating na or nagkaroon po ng delay sa inaantay nyo. And sa reverse card, and you have reverse card po sa clarification nito sa career and money. Ah uh, Kaya pala nagkaroon ng argument, baka nagalit kayo sa bagong chismis. May matatanggap kang chismis po dito. Or mat may matatanggap kang balita na hindi mo alam kung totoo ito or kailangan mo i-check kung totoo ba ito. So bago kayo maniwala, i-fact check yung muna. Hmm, dalawa na to eh. Ilan sa inyo na wala ng panatag? Nakikita ko dito, Nagpadalos-dalos kasi sa aksyon bago magkaroon ng wastong plano. So ayun ang sabi ng Cars dito na kailangan maging maging matuto na kayo. Oh, kailangan nyo i-take to na as learning journey nyo na uh, kailangan magkaroon ng wastong plano, solid plan. Mm, kasi may nag-decision -de -nag kayo noon eh, na nagpadalos-dalos kayo biglaan, na hindi nag-iisip kung tama yung decision nyo, ano yung consequences kung nagkaroon ng delay, nagkaroon ng hindi paghahanda. Mm. Ayun, nagpabaya po daw kayo, sabi ng cards. So yan, uh, ang sabi ng cards, so move on, accept. And take this as a learning journey nyo. Kung maare hindi nyo maulit na ito. Kung magkaroon man lang big decision, kailangan na pag-isipan 10 times, 20 times. And ayun nyo know, yung mga consequences. Mas isipin nyo yun yung consequences. Para may idea kayo, baga, para ready kayo kung ano yung mga consequences like delay, delay. Hmm, may nakita talaga akong ka-argument nyo dito. Maaring bata pa to sa inyo. Nagre-reklamo. Sa buhay pag-ibig. Nagkaroon na ng clarity dito, justice. Nagkaroon ng balance sa inyong sarili, sa kasamahan nyo sa bahay, sa pamilya, sa relasyon po. Hmm, nagkaroon ng clarity dito. Para sa mga single, naging hard worker kayo at wala kayong panahon sa sarili nyo. Kaya this art Discard as you na balansehin nyo ang oras nyo, bigyan ng panahon ang trabaho, sarili at ang inyong pamilya. Para sa mga may relasyon, the advice is you need to balance your work at sa partner mo sa inyong family. Maari ring may hindi pagkakaunawaan kayo na partner mo. Kaya sa araw na ito, kayong dalawa ay magkakaroon ng pag-uusap. Panatilihing maging totoo sa inyong relasyon at sa isa't isa. And the clarification is a reverse card. Naging impatient po kayo. Hmm, may nakita naman ako dito. Mag-ingat po sa scam investment. Baka ito yung dahilan na hindi kayo nagkaroon na pagkakaunawaan ng inyong partner or inyong family. Kasi nabiktima kayo ng scam investment. Nagdesisyon ka ng hindi pang sa So, lumabas din dito. One and two. So, naging impatient kayo. Naging frustrated kayo. Kasi gusto mong may makuha agad eh. May makuha, um, na makuha mo agad ang gusto mo. So, ayun. Nagkaroon kayo ng pag-uusap dito. Mm, Nag-open up na po kayo sa inyong partner. So, try to think na magkaroon ng solusyon. Kasi this is honesty and clarity eh. So, sasabihin mo na yung problema mo sa partner mo or yung partner mo ang magsasabi sa inyo na may ganap. Hmm. Hidden truth? Anong iniisip mo? Anong iniisip niya? So, huwag kang mawalan ng kapag-asa kasi you have a very supportive family. Nagkaroon, lang talaga ng argument dito. And, nagkaroon ng delay sa inaantay niyong pera. Ba't nakatadahan, nakatadahan na to sa inyo? Expected nito eh. Ayun. Yun yung main concern sa araw nito Hidden truth, ano po yung Iniisip niya anong iniisip mo para sa mga Cancer Pisces and Scorpio, sa mga single po. It's time for me to heal now. Para po sa mga may relasyon. I replay our conversation over and over. Spurs, guys. Love message po para sa mga single at sa mga nahihirapan ngayon kasi may argument po dito. Message na po. Para po kay Cancer Pisces and Scorpio. Mm, make yourself busy po raw. Make yourself busy. Make yourself busy. Kasi nakita ko dito na you are busy in doing your passion. Kasi kung busy ka, like for example, naglilinis, mm, nag-declutter na mga gamit, Ayun. Marerelax ka niyan. Kung malinisan ang inyong paligid. Some of you nakita ko dito pag busy kayo, like for example, maglilinis ng bahay, mag-arrange ng gamit, narelax kayo. Or it might be na nag-iisip kayo kung ano yung solusyon, kung ano na yung dapat sasabihin mo sa isang tao, kung ano yung response mo sa isang tao, ayan. meditate, connect, connect to your intuition. Ito din yung lumabas eh, sa nakaraan, maybe kahapon or the other day. You need to meditate, connect to yourself, connect to your energy, and connect to your intuition. Spirits guys, love message po sa buhay mag-asawa, sa buhay mag-asawa, sa mga may relasyon, sa mag -jowa. Rekindled. Every relationship has magical moments that can be rekindled. may pag-aaway talaga dito. Intense, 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 intense. Argument. May pag-aaway dito. Pero magiging okay din kayo. Don't worry. At least, uh, this is a good step na nag-open up kayo sa concern nyo. Or maaring nag-open up ang inyong partner, or inyong kaibigan, kasamahan sa bahay. Spirits guys, wisdom message siya po para kay Cancer Pisces and Scorpio ngayong November 21, 2023. Uh, Self-creation, be the author of your own life. So kayo lang po yung mag... Uh, opo, may nakikita ko dito na gagawa talaga kayo ng paraan. Gagawa kayo ng paraan, magkaroon talaga ng desisyon dito. So again... Uh, Be careful po pag iisipan ng mabuti. Kung maggawa kayo ng big decision sa inyong buhay, magkaroon ng solid plan. Uh, ano yung mga consequences kung nagkaroon ng delay? Ano yung posibleng mararamdaman mo? Ayun, kung mangyari ito. Beyond the ego. Surrender to the flow of life. So, ayun. Pride and ego. Surrender. Para magkaayos. Para bigyan ng aksyon. Para hindi na lang uh, mag-open up kayo sa inyong partner or mag-open up kayo sa inyong kapamilya. Para alam, alam, nila yung pinagdadaanan mo. Ma maaring, tut ma maaring matulungan kanila. Spirit guys, angels, archangels, guardian angels. Uh message po para sa araw nito ngayong November 21, 2023. Message from Archangel Jeremiel Learn from your challenges, relax and trust, 'di ba? Sabi ko kanina na ang sabi ng cards dito din na you have to learn, uh, you have to accept and learn from your journey. Kailangan talaga mag-ingat, mag-ingat kung may big decision kayo. Huwag magmamadali. Planuhin ng mabuti. Ayun. So, relax and trust. So, accept nyo po. Huwag nyong pairalin yung pride and ego nyo. Accept nyo ang mga nangyari and release, move on, take an action para mabigyan ng solusyon. Kailangan mo talagang matuto para hindi na maulit. Para aware ka na kung may magbagong offer. Oo, ayun. Aware ka na. na. Ay, ayaw ko niyan. Kasi ganun. Natuto na ako niyan. Uh, sabi ng guardian angel niyo, love yourself unconditionally, ask for help. So, ask divine assistance to help you. And help yourself. That is your reading po, Cancer Pisces and Scorpio. Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.